Ano sir? Ano po? Yun, happy Wednesday everyone. Commute biking tayo today. Daming nakain kahapon. Visit kayo ng Ateneo Open House. Napaka-busy. Video lang tayo pang reels. Konting montage lang tayo sa bike natin. Si Unicorn. Snowball. Siyempre, kailangan natin ng fuel ng katawan. Yun tayo ng maraming tubig, lalong-lalo na ngayon, medyo mainit. Kailangan natin mag-hydrate ng ating mga katawan. Hingal yon. Dali-dali kasi baka mali. Siyempre, yours truly, gawa ni Lola. Lola Minerva, ang lalagyan ng